Luto Ragons, maghugas tayo. Ang dami kong hinugas ang dami kong hugasin ngayon kasi mga ginamit ko gagabi sa barbecuehan. Musta kayo ka-Ragons? Can't take you away from the time I thought so and you know that I let you go. I know that I will not can't take you from me. From the time I thought of you and Hi Mi, Tashi. Shout out sa iyo dyan. Tulungan mo ako maghugas. Di naman. Masipag lang ako, di man ako mabait. Musta ka dyan, May? Musta ka dyan? Ako na maghugas. Asan yung partner mo? Asan si Mark?
turap ng cellphone. Sa bahay. Ay, kawawa man. Get well sa kay paring Mark. Ako din, marunong ako sumayaw. Nakapag-live na ako. Na-hit ko na yung 100 subscribers. Kaya mas maganda daw dito mag-live kasi yung counted daw to sa ano, sa ano yun, 4,000 watch hour. Kaya nag-live ako. Ano? Ano yun? Rotate device. Okay, yes, sa watch hour nakadagdag din yan. Masaya. Ano yun sa baryo niya? Ako dahil mo Unti lang. pera. 68 po. Ang taday, bakal pambaw. Mamirang pambaw ng bayot ko rin. Kulang na. Bayad 3. Oo. Pero kilo. Sarang kilong bayad 3. Kulang na. 40. 60. Hindi naman din nautang na iba. Wala naman. Sabi kayo, apa tayo. Watch na lang. Wakot so? Ah, Iyo. Kulang na sa pambawa din. wala. Utso na lang ang tawan mo. Oo, niya. Buda, asukar, nawa po. Tapos niskape man na. May bagan niskape. Asukar man nawa po. Buda, I guess man di tabing 20. Bayad 3 ade. Bayad po rin. Kanya ako, kakala ko kanya ako pagpunta. Basta buyong na, lingaw ka na naman. Ang point na pa. Madamis kape, sabi ko, bigting ko sa sunis kape. Ayun. Sira na. Gas, makuha ka pa. Oo, gas ka ba nga? Ay. Ito yung guys. May gas kayo malay tayo. Bilsing ko ang kabang agi. Mahal naman ang ganun yan, ang gas. Kung mapakal ka na ako, just pay ko. $20 plus 8. Grot-rot ang ano ko. Sabo ng panlaba. Ayun na pa.
Mamay ra dyan daw ni mo utong bulo. Sais. So, pa, so, may daw. Ay, sais, otso. Atso. Tapos sa daw galing. Likod ko. Alas mo yun. Nagsaod ka sa baryo? Sa baryo ata. Sige, salamat. Yung nag-iat. Yeah. Ay, nakalimutan mo ng pin mo. Save highlight microphone. Yan din. Tight ka na. Save my Di ba marunong ka magbisaya? Unti lang. Kaunti lang. Unti lang kami marunong magbisaya. Bicol nun. Oh, ako lang mag-isa sa bahay. Anong klaseng salita? Bicol nun. Sige. Tayo ko yung camera. Paano kaya? Wait lang. Si Jopay. Wait lang, iayusin ko muna to. I see the road and then lose you. Or for love to fade before I can come true. Paano ba to? Ganun. Bella. Yan, okay na.
Yun, okay na. Anong klaseng salita niya? Bicol noon yan, itayo mo ang camera. Nandito siya ngayon sa tabi ko, nanonood. Hi sa iyo, Jopay, sabi daw niya, gwapo ka. Ay, salamat. Sa personal, hindi man, yan, okay na. Okay na. Hi sa iyo, Jopay. Kumusta ka na? Mayonnaise. Asan si paring Mark? Meron na. Nagtatrabaho siya, wala man dito. Puntahan ko yan si Jopay. May mga bungkawil pa dyan. Di kayo naghanap ng bungkawil. Tapos, sea urchin. Meron na. May YouTube channel din si Jopay. Ay. Kala ko meron. Di ba meron siya? Nasa Iligan. Nasa Iligan City.
Oo, ang layo talaga. Nagtatrabaho siya doon. Doon siya nagtatrabaho. Ilang taon na si Jopay? Oo, ako lang mag-isa dito sa bahay. Oo, nasa Mindanao. Oo, ako lang mag-isa. Ay, di, may kasama ako dito. Ito. Oh. Ito kasama ko. Andali. Ito. Yan. Tapos ito. Yan, kasama ko. Ano? Igwa ka pa sa asin ko? Kasing ko. Igwa? Ano dito? Pag-register pa? Iyo, ikaw mismo ma-register. Paano daw? Tataw ka? Ma-install ka application kan dito. Ma-install? Oo. Ah, Tapos kung gusto mo, ang ano dyan, may A20. Tapos, ano daw kaya? gusto mo, so 99. Ah, Igwa na, register na. Igwa dyan sa GCash. pag ano ka, may bayad pa ito? Dahil naman, pag ma-register ka, Kaya pang pala, nag-ano ako SIM card mo dito. Dahil emergency. Pag-register ko pala niya dahil. paano ka? 1 month na, so 99. Ayun. Ano, i-load mo? Dahil mo na. 99 tapos. Diretso na, ano, register na diretso. Ano load ka ito? 99? Tapos sara ano pa ito? Pira pa ito? So 20, may 50, may 20, 50 pira. may Pira. 30. Magsarong semana bang? Oh, sarong sima naman. So, ano, so 20, 3 days, Ayun. 50 bang? 50. Kung ano, at tiyampa. Ayun. Ilista ko na lang. Hmm. Tirang sigarilyo. Sarap. Hmm. Lahat lang. Sarong semana. 50. Oh. Dapat pala mag-load na dahil. Hmm. It's kinda way too late. Sleep down next to me.
stay until you're next to me. Ano yan? Ano mo yung kedua gatula? Kaya, 37 ini, 27 ano, 37, 27 plus 10, 37, 36 balik kita. Sunod na lang. Ha? Sa solusyon. Ah, sunod. Basta tulong. Tapos dumawa Tulong? na ito. Ako. Mura. Pakdi. Tulo. Duwang asiko. Ah, Ilan bebe? Ha? Barya. Wala kang barya. Masara yung gabi. Kulang ng galing yun eh. Kaya pala yung process, diba? Okay, i-less ko na lang. Ha? Ibawas ko na lang. Pwede man. Ah, O na yung 37 ibawas mo. tama, 89. Pito. 7. 7 times 8. 26. Tama, 89. Because I can sleep till you're next to me.
can wait forever. I'll be there too. I can wait forever if you wish. I can wait forever if you will.
Bye. Ano ikaw, Diego? I don't wanna lose you. I don't wanna lose you down. Ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. Than to ever make you cry. Thing left to say goodbye. I My heart is so disguised. Ito ang mga baby. Mga baby. Mga baby. What you say? Dali ka. Dali ka. Tulog ikaw. Ito, mga baby ka na tatlo. Sedang maliit. Ang maliit. Ang maliit siguro si Cooper. Kaya ini si Cooper. Ini si Cooper. Ganun ka. Ganun ka. Isut. Kena. Busog ko noon. Isad. Ala. Isad. Ano ko pa ano bago sa mga baby mo? Hatid ang mga baby. Hatid ang mga baby niya. Hatid. Yan ang baby mo. Isud ang maliit. Aray ko. Maanan ang kuko nyo. Tatarungan ang kuko. Yung matarungan ang kuko. Ano? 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 Vitamins na kaya? Vitamins? Vitamins na yan. Nagpap. Isud ang Zaria. Zaria. Dito. Reko. Ngagat. Feed me a food. Masud. Masud magabato na duman ang lakaw na dali. Lakaw na ka mo pa uwi na doon sa inyo. Dili na. Dili na. Ano? Uwi na ikaw doon. May-sleep na ulit kayo. May-sleep ulit. May-sleep na ulit. May-sleep na ulit. Ha? May-sleep na ulit. Isud ang pipi.
Ang pipi. Asud ang pipi. Asud ang pipi. Asud ang pipi. Asud ang pipi. Ala ang pipi. Asud ang pipi. Yan. Asud. Ano. Asud. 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 Ay. Ay. Ano yan? Kikisa ni Daddy. Kikisa ni Daddy. Ito. Ito. Pipi na iyan. Pipi na iyan, ah. Ang pipi na iyan, ah. Maliit ang pipi. Maliit yan, oh. Atep! Allah! Ala, makarawunan ini. Makarawunan ka ziba. Makarawunan ziba. Ah. Pipi. Naglalaro. Naglalaro na, oh. Laro na kayo, laro. Oh. Dili, laro na kayong tatlo. Should. Yeah. Shit. Uy! Ala, Bella, sa baby mo. Ala, sa baby. Sa baby mo. Ala, sa baby mo. Shit. Uy! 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 Naparong si Mami. Naparong si Mami niya. Naparong si Mami Ninda. Yan, naparong si Mami Ninda. Naparong si Mami. Shoot, naparong si Mami. Shoot, naparong si Mami, oh. Mahulog ito, mahulog. Naparong si Mami. Naparong si Mami. Doon na ikaw, Bella. Ito ako kay Dongdong. Dong, kunin mo na itong baby ni Bella, ah. Dong, yan. Bella, oh, sa baby mo. Ito, Kauragons, yung baby ni Bella. Dara na, Bella. Dara na ikaw. Ha? Dali. Take me as I am. Take me push you on. Beside you.
me as I am. Teach me as I am. Oh, nagpamimi. Jopay, kumusta ka na? Hi guys, welcome to my vlog. Good morning sa inyo, Kauragons.
bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Ka-Oragons, please don't forget to subscribe. And pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So, magwa 1 hour na, Ka-Oragons. So, i-end ko na to, Ka-Oragons, mamaya-maya. 55 minutes na. Pag saktong 1 hour, Ka-Oragons, sa end ko na. So, maraming salamat sa inyo, sa mga subscribers ko, at sa mga bago kong subscribers. So, thank you so much. And shout out pala dyan kay Mami, Tashi, and kay Jopay. So, maraming salamat sa panonood sa aking live. Thank you so much. Yes, nag-kiss. Nag-kiss ikaw? Shoot. Nag-kiss ikaw? Nag-kiss? Hindi ko daw kiss daw. Kiss daw. Sino? Ala. Sino yun? Uy, ala. Wow. Ala. Teka. Uy. Chocolate. Si chocolate. Chocolate. Ala. Chocolate. No. Uy, si chocolate. Ayun, Oragon, 57 minutes na lang. So, sana Ka-Oragon, supportahan nyo ako. Yung pagbablog ko, Ka-Oragons. Jopay, kumusta ka na? 58 minutes. So, akin ka na lang. Akin ka na lang. Hi po sa iyo, buhay probinsya. Welcome to my live. Shout out dyan sa inyo, probinsya, buhay probinsya. Ding ako na magwas para bantayan mo na ang tindahan. Ang bait naman. Welcome to live chat. Reminder to guard your privacy and abide by your community guidelines. Kati na yung tingin ko. One minute na lang, Ka-Oragons, mag-e-end live na ako. So, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga subscribers ko. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Please don't forget, Ka-Oragons, to subscribe. So, thank you so much. Hanggang dito na lang muna, Ka-Oragon. So, bye-bye na sa inyo.